We're currently here in the great Amazon forest. Anong tawag dyan? Sugar glider. Glider. Nasa siya asukal, matamis yan. Talaga? Sugar siya eh. We are here in the great Amazon forest. Tatalon yan, tatalon. Looking at the... Putang ina. Anong pangalan niya? Chi, anong pangalan niya? Hindi ko alam. Anong pangalan niya? Hindi ko po alam. Kasi Arjun ko yun. Hello, Tiburcio! Tiburcio pangalan niya. Kumain ka pa? Mukha siyang Tiburcio. Mukhang Tiburcio yung pangalan niya. Hello, Tiburcio. Rob ko naman na siya. Nakakain yan? Fruits. Hindi, nakakain siya mismo. Ay, dami. Ano hindi ko. Awakan mo siya. Lalakpang kayo. Awakan mo kayo. Ayoko, baka mapisa ako. Cute eh. Hello. Hawakan mo. Hello. Pag gusto ka niya, sasama siya sa'yo. Ay, hindi. Sagutin Ayaw mo. niya. Ayaw niya sa akin. Nanginginig siya, wag na lang. Nape-pressure siya. Naligo na kasi siya, kayo hindi pa kayo naligo. Nape-pressure Hindi, siya yan sa na. ano. Gusto niya na. Oo. Nape-pressure sa Dito niya mga muna yung tao. amoy. Sanay ito sa tao. Nanginginig ata siya. Nanginginig siya eh. Lalabas na yung pakpak. Hanap siya ng liliparan niya. Ah, lumilipad siya. Ah. Boss dyan, di takot. Baka lumipad siya. Hindi, pero ano. Sir John pa, paliparin mo. Oo. Ganunin mo lang, lilipad. Sir John, yan o. Oo nga, ganun yun. Agis namin sa'yo. Agis mo kay boss dyan. Sir, start nyo na engine niya. Start nyo na engine. Saan ba yung makina niyan? Hindi ka naghanap siya ng tatalunan. Hello, Sugar Glider. Ayun na, sumasama na. Yun na? Ay, ba't? Binibidyo ko eh. May anti-rabies to. Nanginginig yung nagbibidyo. Uso yung rabies ngayon eh, pati baboy tsaka ano eh. Baka eh. Medyo masakit lang ko. We are here with the Amazon Sugar Glider. Its favorite food is humans. Favorite food. Ito yung ano eh, nakikita ko sa anime, Parasite. Ito yung ano eh, di ba? Papasok sa loob ng tao, tapos kukontrolin ka niya. Iba ka tayo. Uy, okay, nasa akin eh. Ano yun? Ba niya kinakain yung ano ko, relo. Mahilig siya sa relo. Sabi niya, ang alat nito ah. Oo nga eh. Ba't ang alat, sabi niya. Sir! Hello, sir! Sir, pwede po ba ano? Hello! Interpret kasi na sabi niya, hello, nasa po yung bahay ko? Sir! Sir, yung bahay ko po! Sir, yung bahay ko! Maalat na itong kamay na to! Sir! Sir, yung kamay ko, maalat! Sir, yung kaya tichipo may sabon! Sir! Sir! Ay, yung bahay ko po! Hindi na pinalayas niyo ako sa bahay ko eh! Pasok mo sa short mo yan, JJ. Ay, sa short ka! Wag! Madumi yun! Ma'am, sir! Ma'am! Sa may bahay ko, ma'am! Ro! Wala sinakal ni Kuya Jerome. Pisain nyo na! Wala sinakal. Paluin niyo ba? Paluin niyo, bilis! Putang ina. Habi, no? Aray, putang. Kunin mo na! Okay na. Sigawan, may stress. Boss dyan. Ay, boss dyan. Kuya Jerome, kunin mo na. Ano ba, ma-update? Ba't nasa akin? Ano yung ano yun? Nakakiliti. Sir! Sir, nasin bahay ko, sir! Galilipad sa akin. Sir, lilipad na po, sir! Sir! Sir, yung bahay ko, sir! Sir! Pag ako lumipad, di niyo mahuli, sir! Sige. Sir! Mahal po ako! Sir, yung bahay ko po! Iba agatin ng pag-awal, nagkarabis ako nito, mamubula yung bibig ko. Uy, nasa na yun, ano? Oy, Jerome, balik mo na doon. Sir, yung bahay ko po, sir! Ay, na, Sir! Nakikita ko to sa penguin sa Madagascar eh. Morty. Where are you, Morty? I'm here, Julian. Boss Julian. Hello, Boss Julian. Alam mo yan? Skip ah. Boss Julian, where are you, Boss Julian? Sige mo dito. Mahal, Hey! ito. Jun, ang cute-cute niya. Ano, si Wiwi. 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 My name is... Iyan niya ako sa kamay eh. Si Pupu siya, si Pupu. Sir! Sir Jun! Sir Jun! Sir Jun, uwi na ako!
Sir Jun! Naghanap siya ng ano. Sir Jun, uwi na ako, Sir Jun! Ipe-pressure ako dito. Why yung ipe-pressure? Pag ako kinagat nito. Nakakagatin niya ako. Alay! Ang sakit, ma'am! Huwag ka sa susunod. Ay. Ma'am! I-Gcash ka na lang yung sa Gatorade, ha? Hello. Ma'am! Hello, ma'am! Uy, nape-pressure siya. Si Ate Fran, umakit agad. Feel ko nape-pressure eh. Ano na yan? Tatalon na. Okay na? Kanino tayo? Wag sa mukha ko, wag sa mukha ko. Ay, baby, mahulog. Hindi ba? Tapos yung ano? Baka matakot. Sir, tatalon na. Ayan, tumalon. Mahal yan. Mahal yan. Sino nagpagsak? Si Jerome. Si Jerome. Kita ko sa camera. Video. Nakita ko sa video si Jerome. Nagpapakan siya. Hindi mo siya napang... Hindi sinapakan. Yung tatanong ko, paano ko na pag nasapak ka? Nanginig si Jerome. Ba't ka naginig? Wala na. Nagulat ako. Sir, nakulong na. Sir, gulong na ako, sir. Nasa message Sir, wala na, sir. Cute na tumalon.